winning number is the number 33. Number 33 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 12. Number 12 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 845 PM show today are the numbers 33 and 12 in exact order. The numbers 33 and 12 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. At dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw nito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabi, PCSO, hindi umupulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for 8:45 PM draw today. Numbers 33 and 12 in exact order. Numbers 33 and 12 in exact order. Papremyo ko, araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonahan.